mga misteryo, sa Totuyamo, Marosaryo, kasunod ka, sa ilang ipasok, umakago, sa ilang isaan, inaagi, sa mga Kristo, among Ginoo. Amen. Mahal kasing kasi ni Jesus. Saluyan mo kami. Mahal kasing kasi ni Jesus. Saluyan mo kami. Mahal kasing kasi ni Jesus. Saluyan mo kami. Marin sa barangay. Ligapo mo kami. Marin sa barangay. Ligapo mo kami. Marin sa barangay. Ligapo mo kami. Himaya kumaya puno ko sa gasya, Ginoo na kanino. Bulan ikaw sa mga bagatanan, bulan ng bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Anak sa Diyos, ligapo mo kami sa kasala, oras sa oras sa aming kamatayan. Himaya kumaya puno ko sa gasya, Ginoo na kanino. Bulan ikaw sa mga bagatanan, bulan ng bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Anak sa Diyos, ligapo mo kami sa kasala, oras sa oras sa aming kamatayan. Himaya kumaya puno ko sa gasya, Ginoo na kanino. Bulan ikaw sa mga bagatanan, bulan ng bunga sa tiyan mga ses. Santa Maria, Anak sa Diyos, ligapo mo kami sa kasala, oras sa oras sa aming kamatayan. Pagkapos sa gagawin, Ginoo, sa luwa kami, tanang mga sayo, amo na imo, iningat daw, sa luwa kami, hon kami, nagpakita, tawtanggo, sa mga kauban, sa balay, sa luwa kami, may puro, sa kaluhod, pasalamat, nga angin ta, namong isulti, kalwala namong isulti, sa luwa kami, may bisan, may binangga, ngayon ta, among tabangan, wala namong tabangan, Ginoo, yang tunang, darong gabiuna, tanang mga tao, mga mahal, mga dauta, nagtuo kanimo, mga walay pagtuo, ang Kumapan. Dahil pagaling ni. May sanilas. Ano pong bata isa? Kantakan? Oh Maria, sa barangay, kami kalula, dahil kanino. Babatian na, tundungga na, sining among pagsampit kanimo, Benolay. Sa barangay, panalangin namin, sa panimalay, sa kaumahan, o sa kadagatan nga among gikabuhian. Sabangi kami, kaluy kami. 5 minutes later. Hi, matupalis. Grabing gaadza mo dyan doon. Panahon na. Kapoy din kanang naalag dito tag trabaho. Hindi karoon kayo sakitan mo na ikong gipon. Hindi ko na lubog-lubog. Sa mo ito kalaay. Sa mo ito kasakit. Nanaway. Way magkipot-kipot. Ano mo gugilan trabaho dali kayo? Naman ako panghinlo. Hinlo naman din siya. Paglabang na naman ako paglaba. Wapahilo ako maglaba. Paglabang kayo. May klase ro. Naato ang ganun. Sa kataginahipan. Pumasig din taba. Kaulian ako. Kaulian ko sa ano. Kaulian ko sa Alicia kay bingaw na po ko sa padyag. Kasi medyo di ba dito ko tambay ng atong kuan mga uli ko Alicia sung adlaw.
Ang ahal kani pud kay grabe lig ni sakit ah. Moabot sang dari ang laban ang ngipon. Lunes, October 6. Tangog lipon. Kung sa naman mo, itong comment ni Mama Ning Ayop. Hindi siya Ning Ayop na nga. Hindi ko nung anad ko. Anad ko ma'am. Kay sa unang panahon, radyo ko ka time nga nakaamo ko og super grabe. Bisag tugang gabi lagi. Kanang uli ka trabaho. Trabaho man sila. Kaya opisina. Iniguli nila sa bahay. Bisag alas 12 na. Basta makahilam o makakita. Makasipat o mga alikabok nga gamay ra. Bisan pag natug na ka. Tawag gunzig ka. Trabahoon ka. Mo nang arong way dubli mo nga manghinglo ka. Yung nagdang kuanon. Muna nang sulitin ng pagtrabaho. Kaya arong di na mabalik-balik. Grabe itong mga amo sa una. Diya. Madyong hinlo ra nga all around. Napay mga bata. Ang amo sa una, katong extra model to siya sa una. Si Ma'am Marites Nolasco Joaquin. Ito ko nakaamo nga ingan to. Dapat to siya anak nga autistic. Pero daghan mi nga yaya. Okay, kuan man to siya ang amo sa una. Isang buwan na attorney. Nakani ganitong buhol. Si Sir, wala problema. Ito na ang baji. Grabe to. Munang naanad ko sa paglaba, panghinlo. Dito ko naka-experience nga kanang bitsin. Tambal sa bitsin. Makawala na sa taay sa sanina. Ito sila sa una, isang long sleeve nga pang suot og maghiring kay attorney wala gito natoy mansan sa kinin kong ma'am nga tangalong bitsin. Dito ko naka-experience sa mga sanina nga mga puti nga mamansa, saka na mga puti nga malubdan og kulor. Dito po ko naka-experience nga na nga ang puti ni mong tila makuluran kita hilo, makuluran og mga matakdan. Ibro pa nang mubuan og pinabukang tubig, ininit. Milos tong color sa imong puti nga nakuluran. Dahil ko naka-experience nga na. Ito nga mo. Dito ko nakuha sa tanan mga experience sa mga nga ng mga barado, mga barang nga mga ayodoro, barang nga mga lababo. Zira pa nang pabusan na og kanang pinabukang tubig. Dito ko nakasako. Tuhang amo. Tad tuhang amos Manila naka-extra sa powder to sa una. Sa karon gusto kong kontak, kabalik paghapon ko. Tiguang na. Kaya itong pagpangamo na lama nila sir sa una na edad pa ko po 40 plus. Si Yerlin Kuan pa na. Third year high school. Na balabalam dyan ko para ba sa onas gagmay pa na sila. Sakad pa si Upaw may ningis ko na grade 3. Nagsugod si Upaw ang balance sa isang lula. Sa siling gagmay pa na hearing sa silito ni Agi po nagyapas na ang banang idas Manila. Daghan ko na experience raw sa Manila. Nakasad ko garment. Datong hanggang dyan Ate Rupi na Borato. Tremer. Tatad pa ko na doon sa matong niapas na bana nagdaan ng hirlin o ginazulito matong nang huli na pinagbuhol mo na to nga akbay na mi hinahinay sa kuwan na human hantod karon itaw sa edad na karon 58 nabahog yapon sa una may excited ko sa una naglag ka ng mga bata kayo
Wala, maram di gihapon ron kay namang yung mga apo. Balang uban diyang wa pa mga apo. Tingara mo kung sa excited ba mag-alagag apo or sa malang agwanta. Karon lagi og ako sa kitag ngipon. Laban kang puno-puno sa kitag ngipon. Mingaw ang palibot. Ano nagum. Ko'y lugar na ning maguna. Ko'y lugar na ning maguna ng gusto bangan gapon gamay na nagigurahan. Hindi mo para sa abang lugar nga daghang unahan. Sadya mga hoy baron. Tahang mga naanda ni Jamo. Nagulak ka nung hinagtak. Luwag sa sigbinahan ni baron. Kamusta mong tanan, amping, sakit sa dagan, tanawon po mga taga Cebu. Ampo naman sa Ginoo. Sakit.